o transport holiday na isasagawa ho sa Iloilo City sa araw ng Lunes bilang protesta sa umano'y kawalan ng suporta sa transport sector. May update naman po dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nagpasya ang mayorya ng mga transport cooperative sa lungsod ng Iloilo na magsama-sama upang magsagawa ng transport holiday o pagtigil ng biyahe sa Lunes, Marso 23. Sa panayam ng Bombo Radio kay Raymundo Boyat Parcon, ang chairman ng Western Visayas Transport Cooperative, sinabi niya na ito ay kasunod ng kanilang pagpupulong kahapon. Ayon sa kanya, posibleng maapektuhan ang lahat ng ruta sa lungsod. Dagdag pa ni Parcon, patuloy pa rin ang kanilang panawagan sa iba pang mga grupo sa Western Visayas na sumama sa kanilang layunin. Sinabi rin niya na ilang linggo na silang naghihintay, ngunit wala pa ring pagbabago dahil wala umanong natatanggap na suporta at hindi rin naaprubahan ang kanilang hiling na dagdag pasahe. Iginiit niya na ang kanilang hinihingi ay 7 piso na pansamantalang dagdag pasahe habang hindi pa nila kinakaya ang mataas na presyo ng diesel. Nauna nang sinabi ni Parcon na umaabot na sa mahigit 100,000 pesos ang nalulugi ng kanilang kooperatiba kada araw dahil sa patuloy na pagtaas na presyo ng gasolina at diesel at hindi na rin sapat para makapagbigay ng sweldo sa mga driver at konduktor. Dagdag pa nito, pinangakuan lamang sila ng subsidiya ngunit hanggang ngayon kahit 3 linggo na mula nang magsimula ang digmaan sa Middle East, wala pa rin umanong natatanggap na ayuda ang sektor ng transportasyon mula sa gobyerno. Yung ating diesel ngayon is dito sa Iloilo is 110, no? Yung presyo ng ang diesel natin dito. Baka sa sunod na linggo, baka madagdagan naman ng 14 pesos at 120 plus na yung diesel natin, no? At saka yung plano namin, baka hindi na kami makabili ng diesel natin. May tendency na mag-stop lang kami sa pag-operate, mag-stop na kami sa pagbiyahe. Si Mr. Raymundo Boyat Parcon, ang chairman ng Western Visayas Transport Cooperative. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.